Pinoy Bus Driver TV. Ano mo taga-supredo sa kanya? Sa? Company? Ah, Katong kamera ba sa tubangan? dapat? Dahil Davao? Del Davao. Di pwede ba? Ay, di pwede Davao? Visayas, wala. Dapat. Para kami ibig ko set. Ha? Video ba video? Oh. Meron tayo, pasayro ito na maingay. Bukis na tayo. Sobrang kakomedyante ng mga sakay ko. Si Junior Liangas. Nagabaybay si Diliti. Ang Mr. Liangas na dating inspektor sa kumpang ko. Ayaw call. Mata makukol. Dito na tayo sa Saan yung lugar din eh? lagpas sa Barangay Lipuro, Puro. Barangay Camarnesor. Sur. Dito tayo ng Pasig City, Southern Liti. Kunin yung street light. Madali lang mga muli yung cellphone ko. Kailangan talaga ito eh. Reformat. Maghang na, maghang. Tagra. Oo, nag-ingon nga. Alas 9:01 ng gabi. Kailangan ng cellphone. Kita nagbato. Yung isa, ginagawa ko. Sira daw ang IC. Yung Huawei. Maka-video pero hindi maka-upload kaya hindi man may signal. Hindi magkaroon ng signal sa wifi daw, IC. Ako, upo mo rin ako. 5 years na eh. Dali na lang lumpat. Oo. Ilisan naman patira na. Palit na lang bago. Oo. Infinix. Nabay mga pura puron, mga pagkunapon, mga wata-wata na kami. Oo. Mga online. Yun, Green Hills. Sa Green Hills daghan. Budugay pa ka na. Dog, ay, uy. Ha? Dago ka mo palit mga. Kanang online ba? Sa online, no? Ako kasuway sa online pa palit kay sayang imong kwarta na. Oo. Talaga sa kasi pura ko nga Infinix nga. Wala na. Karang lagi nga mga ibang kaya. Oo. Nadulo tayo. Kasi puno na i-transfer. Ayaw gang, ay tunto na gang. Apa itu video, ada ka video ako ma-upload. Nag-vlogger mo ko. Oo. Wala. Sama natin search. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Oh, yeah. Follow. Talo natin, talo. Subscribe. Sino na yung ayan, may kupugsit. Naroon naman tayo mga bagong subscribers. Taga-Baybay City, taga Batalong Lini. Abot nagag milyones. Sana. Sana nga, kupugsit na tayo. Sa kuwan man, sa random man sa pag-play ko. Para pag nagkita tayo, meron mo lang ako Tagay ito ba? pagbiling alak. Pang Magsaya naman tayo. Siyempre, bisitahin nyo naman ako. O kaya ako bibisita sa inyo.
Alay problema. Magpa-deliver tayo ng isang truck na beer. Bisag ko wala ka case, wala na oy, pupunta. Isang truck ang karga. Ha? Isang ka-truck ang karga, pero doon ka kahon ang karga. Dorang kawan karga. Oh. Hindi pa gumurot. Truck may kargahan. Pwede to, pwede. Pwede. Oo. Hindi. Truck may kargahan. Truck Oh. yapon. Truck ya mo. Basta kaya mo ka-truck. Kaya, dami nga lang ka, sa katraka. Oo. Kaya pag pwede, doon rin ang kahon. Kahon. Di na mo malibot sa sugod niya, malibot yapon mo. Hindi na. Diretso na mo matalong. Oo, talo. Bye-bye. Kay agi mo kurmok no. Bye-bye. Oo, pato. Sa na kay Lumos. crossing mga plug, Oh. agi sila kuan. Lipot nga ito kay Kupa man ang tulay sa mga vlog. Oo. Itong bagyong Juan. Udit. Dili ka itong bagyong Ilanda? Saan? kininsod na sa audit. Agaton. Agaton. Yung agaton ang nakasira sa tulay sa mga vlog. Ilusig. Oo. Lagay bahaan ako eh. Ah, Siya ako sa amin. Lang ko na din. Ganito. Aling kiri ka boy. yan ka. Naka ba yung terminal area ka ron? Oo, nagyan po. May mga galante, taga-ano lang. Ako na po, alin pa eh. Oo. Di ba ako magpapalitigalante ngayon kay may problema pa ako. Yan. Nasa hospital nga sama ko. Yan. Operahan sa matris Yan naman. na ibukol. Mayuma. Yan. May umang tao ka. Nasabtan eh. Oo, bukas. Hindi niya bukas. Asa ang tas Manila yan? Ilaming na siya, nasa Dasma. Sorry, yes. Oo. May kubangan nga, huwag matay, diesel ba? Ah, Ang opera ron, high-tech naman ron. Laser naman lagi nun. Oo. ako itong laser ko ano? Hindi, may ilham na Laser damo. sugatan na yun. Oo, ilisir rin. Pinaano nga ng dugo eh. Bawas. Pinanulit ng dugo, 4 na bag. Tapos yung kapatid ko pa. May tubig sa baga. Pirahan. Doon sa tansa. Pirahan ka. Kailangan niya ng pira. Oo, na. Kwarta vlog di mo. Wala akong kadawat palagi kay namumlima ko sa ATM ako. Ang ATM ko, iba na. Yung una kong ATM, di ba? Ang CCTV nagsarado. Oo. Di wala na. Oo. Nagpalit nga ng ATM. Pinapapasok ko doon ng ATM ko. Hindi pala pumasok. Eh. Kailangan palang one swift BIC. Kaya wala. Maura. Sige ang message sa akin ng Google. Kung sa Tagalog pa, Google. Gigil. O ang battle, ang single, ang bukol. Puksit Ang islanger. Islang. Puksit neng. Nagsiya message siya. Ako'y manawag kasi ito. Mga makapalit na gito sa tantrag, mabiri kita. I-claim ko na sa bangko. Oo. Naging kayo bahalay na ito, tag sa katay. Pagpapag na ng bangko. Para counter. Kanina nag-message ang Google. Oo, gagol. Oo. Mayroon na ako naman payment. Mga tulong. Ta. Dili na to panginom, pang bayad na to sa kuwan. Oo, Operasyon. panggasto sa to. Panggasto sa to sa mga kailangan. Sa kanayang Ang kaparis kinabuhi ba? sa kanayang hapay-hapay pagka okay na Oo. lahat. Kaya hapay-hapay na aranan siya. Oo, nasa kayaan. Basta ituloy mo lang ang kaligayahan. Oo. Na ang Namumuli ginasa. mga kapatid ko.
lamas kinabuhi mo lagi. Eh, lawa din ako doon eh. Apo diya asawa ya. Ako dito sa Cavite. Wala eh, may trabaho na lagi. Oh, PMMA, Philippine Merchant Maritime. Babae ang kapatid ko, babae. Ah. Banam lagi na sa ato no, ang ano, ang Ang lalaki, babae bana. baji. Ah, Ang babae, asawa. asawa. Sa diri sa Lalaki. ilaha kay asawa lalaki. Kahit lalaki, asawa pa rin tawag eh. Oh, diri sa Tagalog, di ba? Oo, sa Bisaya. Asawa Ang babae. lalaki, bana. Bana, oo. Ah. Babae. Ang babae, asawa. Asawa. Kaya, Manila, Manila. malalaman mo kung babae siya o lalaki. Oh, Sa Manila, At kapit kahit kirida. lalaki, Sungtong. At kapit Ha? sungtong kirida. Kabit kirida. Kirida no. Greda. Abiti kayo. nice name pero. Nabangga pala yan. Parking siya. Starex, Bicol. Yan po ikaw ba? Lalaki mga masukodi pa. Puksiton. Oo, kasi Ah, sekretaro siya. Pagka
Gimin lang naman sa kita. Ang pagkungag lang. Tapos nung magdala problema rin magluto. Di ako ko'y kabuang nga. Tinoon din nga ako kabuang yun. Sakto na tol. Ay. Ikaw siya. Wah, nga ni mo eh. Kay. Mo to yan tupag pa magiging nga. Basta may kalaitan. Partang katawaan na. Kabuang nga ni mo eh. Wala siya ka-gates dahil. Na? Diyan na siya ka-gates. O niya nakagihit sa nga pag ako nagigran. Istorya. Buang nga ni mo eh. Balik katawa na lagi nag-drive ko. Mayo, yung kamingon nga. Ako may patilawan. Oo, pagkumiwa na eh. Amagay. Amiga naman lagi. Oo lagi. Barat nagkalitan niya katawa. Buang nga ni mo. Dahil buwan ko ako rin sa nag-drive, di ba? Nag-drive ko ito. Maligtuhan. Hindi nyo ko makalimutan ito. Nagbiyahe mo ko ito. Nasugod na ito kay... Ba't talaga gumaang ka sana sa maplag? Dito mo rin tawag niya. Dito na, dito sugod. Nabuwang mga otopon. Pantang ibuot talaga yung ulit. Uno na yung natugon. O niya, hilaw pa dyan ka uno na. Mas may mo ko ito kung kitawa na. Hindi ko lang ka. Buwang nga ni mo. Sim ka rin. Di ba naiuban mga komedya nga nila Facebook, TikTok, di ba? Buwan po na ako nag TikTok kayo basig kasukan ko. Babaan ka. Di ba?
Kasi karon makasabot mo, Bisaya. Oh, paano ka ba? Bastos lang mo ba? Oo. Pero makatawad ka? Oo. Siyempre. Siyempre. Ano na, balik na ay. Balik na face to face. Eskwela, face to face na. Oo. Biyahe sa Rona, na may restriction, naghapay yung mga papilis pang taon, kalanta. Ito, no? Ayaw po. Lilikay man siya sa lubak-lubak ko. Sinateng. Nagkugi mga kahoy din, no? Mga delikado din mga tumbok na ipagkiw, ano? Oo, dapat tunong anak ka. Portahan lang kasi sono nimo. Dala lang kasi so. Para hao na, daghan. Nakatunaw na. Bayawig na bako. Kamihan. Dagay nga na. Dala akong sundang. Oo, bagyo to. Dagaan ka ng araw sa ganang. Ba, itang panigpas ako para mulusot ng bus. Huwag itigpas ang mga kahoy, parang kalusot ng bus. Bahalag musudang ko. Ako Wala partner, na lawas. hindi ako matigpas ako partner, hadap ko basa. Ikaw drive dili, ako tigpas ya. Ako yung kasampaan makamot na bako. Basag hinilat. Kaya partner. Ikaw ini kabalik Manila, ini kapot pila. Makaawang kong talaga rin, katapulan ka. Bilisan ta ka. Ayaw cool, tugnaw cool. Okay. Balik lupa kayo. Okay, cool. Tuwan man, no? Kita mo na ko. Abihan, pangantay gilisan. Pati ang numero, no? Oo. 18 series, di ba na mag-18 series ang una yun, no? Oo na. 18-17. Oo, 18, 17, 18. 1800s. Takla. Nakla. Nakla yung pun. Naging ano mga kagmay nga bulungan na pikat ko nga. Oo na. Hindi man parehas. Hindi yung president. Tino niya na. Tino na. Ay na kung nga tao nga gamay. Oh, kami kagada. Kung dumi. Dahil akong tao. Tapos yung gamay nga tao nga. Ah, Ah. paglis
isog dah siya hawa. Gifted. Yang mo dyan. Mura lagi alo. Kung sila tayo. Good. Bedang ka nang ubani, paduko na lang. Paduko. Ang lapas, bakus. May ipit pa sa zipper. Tulis. Jangan ni mag maghinambog na ta. Anong kuno ay bumukol-bukolon. Parang yung ako. Hindi, kapay ra. Kala mo, agila ha. Pagkano, tamsil lang pala ko. Para ko na dahil. Nadaya. Nadaya ba? Inak pa eh. Makasabay ko ng agila lagi. Sus, kuha ka tamsil lang yung panukan eh. Ano, nagkakaparaan na. Ay, ito, mga pagkumasawa kayo. May sa Bicol, may Sigaulan. Masyo itong paglubak na eh. Paglubak na yung law. Pag mayroong baka na. Law. Law na rin. Na. Pag may lang baka kasi paano lagi. Sa espalto lang yan. Sabi ka sugat, di mo ka Oo. di ka ko magloob. Oo. Klaro. Kaya natin mga hanap pa. Kita muna na na yun. Kita muna na. Wala. Ito dito. Bago pa itong lubangan itong na ito. So, ha? Hindi kayo kong chaplain. Ito ko itong lumang chaplain. Dahil naman itong ada eh. Ito na yun. Itong Highway, halos sa kagatos kasi kanan matag pila ka oras. Yun, hindi magsilbing asphalt. Ano, hindi. ang mga kwadro kayo na nagko na. Kanang ulan Mga na. nag-truck na nagko na. Mga truck na. Na may kaskas na. Baklas ka agad yan. Ano? Sukaan. Bata pang kol. Ayaw sa tol. Na kol. Kung maglilan ako tricycle, pwede na kol. Pwede na. Pwede na ngayon 11. Pwede na. Kailangan niya pumasok ako. Sa kahinugon pa mo nagdili patanang. Pwede na ahat. Wapa ka ng Balbangaan. Buksita na yung. Hindi pa tamis na yung. Bukas. Murag din ako pang dugo na yung. Buksit. Diba kasi
kasagaran po na nga na-reference no, naabot sa LTV no. Oo, na po yan. Yeah. Siyempre. Hindi yung budgetan ba niya tuyoon ka ba pa ang asfalto ba? Oo. Yung siminto nga ni. Oo. Kani, minto eh, ano na, espalto. Oo. Tapos ang ilukos ka, may kalsada doon.